everyone! Kumusta kayo? Presenting ang aking homemade chicken empanada. Ito ang pinagkakaabalahan ko minsan. At masarap po yan. Bestseller. Chicken empanada. Mayroon akong video niyan dito sa aking vlog. Ito ang pinakaunang vlog na ginawa ko. Yung empanada filling. Chicken empanada filling. Hindi lang ako marunong maglagay ng link. Kaya hindi ko may link dito yung how to make nito. Yan, naka-box. Magandang pang regalo. Ito naman, nakalagay sa acetate. As always, salamat sa mga subscriber ko dyan. At kung di ka pa nakasubscribe, feel free to subscribe to my channel, My Sweet Living. Pakihit mo na rin yung bell para lagi kang updated sa lahat ng mga videos na susunod ko pa. Ako po si Elana V. Flores. Hanggang sa muli. Thank you for watching!